Sa videong ito na inupload ng isang netizen mula sa Tarlac City, makikitang tila aakyat ng ligaw ang lalaking ito. May bitbit na bulaklak. Wow! Na itinatago-tago pa sa likuran. Saka lumakad patungo sa bahay ng kanyang napupusuan. Eto na't nang marating ang bahay, ang lumabas, isang dalaginding. Nakabestida, Wow! naka-heels, with burloloy pa sa ulo. Ang kanya palang sinusuyo-suyo itong sarili niyang anak. Ang sweet, di ba? Wow! Kung ang ibang ama itinatatwa ang anak na LGBT, ang amang ito raw hindi lang tanggap, binigyan pa ng bulaklak at wig ang anak. Siya ang 9 na taong gulang na si Ezekiel o kilala kung tawagin ng iba na si Kiela. Sa tahanan ng araw nila, hindi niya kailangang itago ang mga gamit pambabae. Dahil nakaka-aura siya kahit nandyan ang ama. My name is Ray Ezekiel Tito Caro! Si Kiel, kung sa pagiging anak, kung sa malambing, sobrang lambing yan sa akin. Tapos, may takot yan sa Panginoon kasi laging nagsisimba kasama ni lola niya. Bata pa lang daw, napansin na ni Leslie na mas hilig ni Kiela makipaglaro sa mga batang babae. Tapos mga Barbie doll yung mga laruan nila. Kaya syempre Barbie doll na din yung laruan ko kanya. Tapos parang nahawa na siya doon sa ng mga babae. Ayun, naging bading-bading na siya. Nang nakakakutob na sa mga ikinikilos ng anak, masinsinang kinausap ni Leslie ang bata. Dito na raw umamin si Kiela sa ama na mabilis din naman niyang natanggap. Laging sa magulang nagsisimula yung pagmamahal doon sa anak. Kaya paano magiging masaya yung anak natin kung mismong magulang parang ayaw niya doon sa ginagawa ng anak niya. Hindi raw inakala ni Leslie na magkakaroon siya ng anak na bading. Lalo pat hindi siya lumaki na may nakakasakasamang ganito sa pamilya o mga kaibigan. Pero imbis na kamuhian at pagalitan, abay niyaka pa raw niya ang anak at mas tinanggap ng buong puso. Nanaig sa akin yung pagmamahal sa'yo. Pero sinabi ko naman sa kanya na tanggap kita kung ano ka anak, ako naman sa kanya. Kaya doon siya natutuwa na ngayon, nagladlad na. Pangalawa sa 3 magkakapatid si Ezekiel. Ang 2 kapatid niya nasa pangangalaga ng kanilang lola sa Nueva Ecija. Ito pong apo ko, talagang kuwan po siya, yung talagang malambot kay daddy niya. Kaya okay lang po, suportahan namin kung ano yung kuwan nilang dalawa. Caregiver naman sa Germany ang kanilang ina. Kahit na nga magkakalayo silang pamilya, hindi raw matatawaran ang pagmamahal ng mga magulang para sa kanilang mga anak. Kahit pa si Kiela, iba ang gustong landas. Si mami po napopogian po sa akin, pero yung ibang tao naman po kagaya po ni Dade, nagagandahan daw po siya sa akin. Pero kung gaano katanggap ng pamilya, siya namang panghuhusga ng iba. Yung iba, binubuli po ako. Sinasabi po nila sa akin bakla, bading, tapos po minsan po sinasaktan po ako ng mga classmates ko. Pinapabayaan ko na lang po, pero minsan po naiinis po ako, pero ayoko din pong mapatawag yung magulang nila, kaya po pinapabayaan ko na lang po. Pero ang hindi raw inaasahan ni Kiela, nang ang mismong ama ang magregalo ng mga wig para sa kanya. Nung sinurprise ko siya ng wig. Wow! Magpahaba ka na lang ng buhok, ako ayaw niya. Bilan mo ako ng wig, kaya sinurprise ko siya ng wig. Kaya yung tuwang-tuwa naman siya. 2 nga yung wig niya ngayon. Kapag po nakawig ako or nakapambaba, sinasabi po sa akin ni Daddy na ang ganda ko daw po. At ngayon nang may wig na si Kiela, ang rampa never ending. So, suportahan ko yung anak ko sa pagiging member niya ng LGBTQ habang buhay. Hanggat andito ako nabubuhay, hanggat humihinga ako, nakasuporta ako sa kanya. Kasi that's love.
pinaparamdam ko lang sa kanya kung gaano ko siya kamahal. At ngayon na nga, sa tulong ng aming team, si Kiela naman ang magpapangiti sa pinakamamahal na ama. Regalong cap at jacket na paboritong pormahan daw ng kanyang daddy Leslie. Dade, thank you sa pagmamahal mo at pagsasakripisyo mo sa akin. Ito para sa'yo. Love you! Maraming salamat sa gift mo, anak. Sobrang nagustuhan ko. Alam mo yung mga pangangailangan ko palagi at saka alam mong mahilig talaga ako sa cup. I love you. Sa mundong ito, walang tama, walang mali. Pagdating sa kung sino ka. Anumang landas na piliin natin, basta't pag-ibig ang mananaig, ang puso ng isang magulang, hindi manghuhusga kailanman, kundi magmamahal lang ng walang hanggan.